kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng hindi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak hindi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Alawan la, kasi nga naman sa sigudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng, ni pagayam ti nga minda nga napoluan. Psst! Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tatalaga nga jak maawatan tirik na. Mailiwak nga mailiw manong nemi agsipod ta. Niranranakid din manong. Nga kadigdigos ko nga naggapoy ti banyo iti sumrekak manong nemi. Dito'y siled ko. Nga nakabalabad pa lang iti tuwalya manong. Madama, iti pa nag-IKL mo. Tasagbay manong nemi nga napanak nagdigos inyon ko ti cellphone ko kada pag-iso nga simbrek iti notification ti cellphone ko ti programa nga IKL. Ket inyopen ko sako in pasanggir manong nemi iti pagyanan iti pulbus ko kada dumapay nga agamit ko dito tokador iti connect ti silid mi iti asawa. Awan ti kaduak manong. Agsipod ta. Laban sa Dya Manila ti asawak nga ni Oscar. Idinto ta ti anak ko manong nemi. Agbasbasa damat sa Dya syudad kad agkaskasera da. Niranakid din nga awan nilakay ko. Manong nemi. Sagad mabuybuya ka. Mangmangag ko iti asok ka na reng-eng mo. Mailiwan. Sabayang ka kumama nung namingem kasano nga sabayang ka kesisyak. Anong namisang ko libakin. Maaros nga talaga diriknak kadagiti arang engken asog mo. Taore saan ka nga boy-boyaeng kadyalaeng asog ka na eng mo manong nami itimangig ko. Talaga nga maaros diriknak. Idit ay bagbagam nga addan ti lalaki, iti barukong ti babae nga marumromansa. Iti ibagbagam manong nami nga madamana na karkaram kamen ti mansanas. Diya asog mo kat sang kumutang nga napuutan manong. Nga inikat ti naibalabal nga tuwalya iti bagiket ni. Duhan nga imak manong nami iti mangramas-ramas kadag iti mansanas iti barukong kugit. Sumabsabayak manong nemi nga agas asog agas iti pa nagasog mo inyad dakon manong iti kama nga lamo-lamo ket syempre timaysan nga imak na bati iti barukong ko ket timaysa dan iti baba. Diyos ko yan na ito nga marikriknak awan anay mo manong talagang makapaarem, makaparugsunay, aso ka na ring-eng mo. Gabo na, mata ko manila kay ko, sumabay kam kumamano. Oscar, apay kami nga nagpamanila ka. At ako ba tayo tamang manganin na tilapia? Malagip ko manong nemi. Nakalukat tiri daw ti kwarto. So, anong ore nakalukat. Umat ti kaduak. Ngam kasanun no, anda umay kat dire-diretso. Anda karoma mi manong nemi nga. Pasara ito, ang dire-diretso lahat na kung saan nga gapapo. Timak berak manong. Napang ko indrekap, kanintrang ka ti readout ti silad. Ini agsubliak manong nemi ti kama pagisumot nga makatandagak iti tawa. Nakalukat ti tawa ti kwarto.
manong nemi, kasla na ingagagara. At dani Noel, iti labas ti alad. Ni Noel manong nemi nga duwalay nga balay ti balay mi nga ex ko. Nagbalin idi nga boyfriend ko sakbay kini Oscar manong. Kinapudno na isut may kadwa nga lalaki ti biyag ko. Diyak napuputan manong nemi. Sinitsita. Psst! Psst! Agtalya-talyaw. Ditoy. Kumita ka ditoy. Di akit makita toyin. Dilokot toyin. Ditoy. Psst! Psst! Hindi ko ang pinukawak lakit ka mo roden manong. Uy, pinukawak. Noel! Timalyaw. Naglingad ang matpailaing. Timalya lang ako rin. Napi nga naglingad. Hindi ka mga ngamin, no? Makita na di barukong ko. Manong nemi ore naglingad. Madamalat tamad nga mas masahik. Di may isa. Kadagiti. At dati barukong ko. Manong nemi idin tuta. Di may isa nga imak at dalat ta iti baba. Manong nemi ang mga pirit iti perlas. Idi sumiripak iti tawa nga nakalukat na nung nemi kumit kita ditoy. Psst! Amunan sa asyak man. Minda! Sige na. Wensyak! Apay! Magnaka di likod. Ha? At pag nandiyan likod, saka nakatarang ka tirido ti kusina. Umay ka. Naawatan na nga tamot ka na. Laglakmod lataon nga tao mo ka na saan nga naawatan mo. Gusto ni taras na manong nemi nagpamyanan nga nagpalikod. Laktawan na siguro ti alad kalpasan na. Diyos ko, ano ito yung mararamid ko? Awan anay mo manong nemi. Awan anay mo. Numuna ta nakapapaot day manong naming ay basbasam nga panakpak. At dadansan ti second round. Manong naming inalak ti tuwalya. Imbalabad ko as jay. Sa ako inalat ti cellphone ko. Rimwala ki ti sila. Abag sumot din manong naming nga nakastrike. Ni Noel. Apay. Noel. May liwak. Kanyak. At damatin naglabasan sa sangkadi. May mesaka? May mesak? Yan na pala tuwan tabakan. Iti akin laot na kwarto. Kwarto mi kanilakay ko dito. Tala ta kwarto. Dito laot. May ka. Manong nemi jakon pinanunot nga dayta ket dadagsen nga basol. Basol, manong nemi. Agpadpata kami nga daanan iti asawa manong ngemte ko na ko nagbalin idi nga boyfriend ko. Nakalaalisto ng inikat ti arwatan na manong nemi kat ni lamo-lamo maten. Inikat ko maten ti balabal ti tuwalya kat ni naganda ako. Manong nemi tinuunan nakmaten nga dagos. Manong nemi imuna pa ilangin ang malan na nilanam di kinibibig ko. Kalpasan na may samit nga ima natin nagkaraway ti baba. Manong nemi kat siyempre dati matan nga murat aramidan na manong pinirit na ti perlas sana insurrect ti may sakara. May na. Balin na nga dua manong nemi. Noel. Kastoy idit araramidan tasan ka di. Kastoy idi. Yung pababa na manong nemi di bibig na orekla na pakyad manong nemi kit idiadan na kiti bibig na kada kiti mansanas ko. Ison manong nemi ti ang karamkam. Noel. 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 Nagmayat manong nemi di panang karamkam na sana
O sa rin, tiduhagin ka nagparin nga talong aramay, mano. Oh, Noel. Thank you, Noel. Oh, Noel. Mapana ko. Saan ko nga pinanunot, mano? Nga talaga nga nagalas, terarabiden mo. Tay ko nakarudan, awan anay mo. No muna tamandama pa lang manong na nagpaut na nga panakpak iti panangibasam. Mangmangigmet ni Noel manong na iti buses kan asog mo iti cellphone. Numampay sandakan nga mambuybuyan nga nagtultulo iti asog kinareng-eng mo manong na nga isut adadamat na mang parugso kanyak mang parugso kini Noel. Kapag na nakapapaut isuna iti babakit. Oh, Noel! Ah! Noel! Noel! Ure ko la isurot ti patong ko, manong. Gusto niya ko nada nga ti kapagpigsaan nga paset ti bagi ti tao ket dila. Kapag inserek manong nemi ni Noel ti dila na sana pinagkuti-kuti. Ket kasla na labagkatan isurot ko ba't nga ipanghato ti patong ko. Oh, Noel! Nangro na lang arutin manong nemi di papanawan na ti kuweba na idagas ka na kiti duwa bantay aging gangaddan na kiti bibig na ka na kiti bibig ko apag isumot manong neming inserek ng termas na Noel Noel at padadabat ka di nga kadakkel ka ni Cesar manong uno ni Oscar yung nalalay ni Noel manong agsipot talaga nga munat aramidin na. Ibasbasawir naman ang naming at huwag maya ito. Noel, mapanak man rin. Oh, Noel. Ay nga nagsapat kami, inibaga na nga mapanakon ko na na. Adakon ko na na. Insabat kumet manong kadore lakas taon at ikinapawat ti panagkayat-kat ni. Manong nemi, kalpasan day ta, kastaonit anal-al, ken panagangis-angis mo. Hindi maalay anin tirik nagkirpat anal-al. Anal-al ken anang sabmano. Okay ka di man lang. Hindi ka pinagpalbaliw. Nalaling ka. Sunod nalaling ka namin. Parehas lang kayo. Aping aming asangan na tatag-asawa. Si Kaman. Malaksit kanya tapos sa bali. Di ko na si Kukamon ni Virgie. Kapilit rin nga kayong tinag-asawa. Inaklon ko at ni Oscar. Sa kabale, sinubihan at na palabas. Kasletical man lang, di ba? Yung pagmanta sinitsitan na. Bagata na iranada ka. Sulok kumaitahin. Awan-anay ni Manong Nemi. Ungaron. Nalpasama ti programa na. Malmalpasan. Awanin ti anug-ug. Asog ka na rin na. Datat talagang ibagbagada nga makapasikog nga boses. Makapasikog nga boses. Adot na kita mangigiddan. Makigiddan. Kasi lang kumatay, may isang nga barog at pinashare na tayo malasang. Hanta pinag-asawa. Ngayon nagdingig da. Agbuya da. Sumabay da. Doon ka nagsikugan. Di babae. Gabo di boses ka na rin ang nakano. So nga makapasikog nga boses ko na. Urin di adda pala dita bumbo. Nga data di si Jessica sa data pala ti Facebook data di pa na studio da, di ba? Uy, abay. Hampigam nalpas. At damanin sa baling round. Sumabay ta. Ha? Sumabay ta. Minda, ha?
Sumabay ta. Noel. Sumabay ta. Siya mamit. Duwata. Wen. Maganta nga duwa. Puna sampay lang tapos budasa rin mait na ta. Simapay kamat manen manon ni. Wen. Nakapapaot manen nga sinabay. Manong nemi simngaw manen iti asog ka na rin engko. Lang ron iti adda manen iti. Oh, Noel. Noel. Nakaring-ring gurak na talaga man. Nakapapaot met nakaanantor ni Noel. Nakaanantor na talaga manong permi. Noel. Iniibiyat naman manong nemi iti panan na iti may kadua guntaway. Sana ket imbaga. May kadua sa tanto peipitlo. Minda. Sitsitan naklang na mailiw ka. Noel. Noel. Sitsitan naklang no ka. Namin aduak matmanen man. Ipitlo mi pa'y kumaidi manong naming da nagtugtog. Minda Maikman! Ala, ti katugangan. Sko, Noel, magnakaman lang ti kusina. Magnakaman lang na likod. Sige, paminsan tuman, sit-sit anak lang. Minda, umay ka nga rin. Awag ka, Minda. Sit-sit anak tulamanin ha. Pero na ang tikas to yung oras na wa. Iti programa ni Manong Nemi na sumabay na ha. Yung kasanong arot na ang maambok na adan nila kay Munuan. Tawagan ka. Di mo tamot cellphone number ko. Ibatim. Sige, ipunmok mo. Sino na yun? Minda! Saan ko yung kaskaso ba no? Minda! Amok nga da ka. Imposible aging tuturog ka. Minda! Labang kumat lang ilokatanti katugangak manong na di makapanawan niya Noel. Nga ba yan? Mumukat ka. Nakaturog ka ya. Nakaturog ka lang. May mas turog ko eh. Dumaan kaya. Napasad lang langak. Kat balusong mo ta short mo loko. Ha? Siya po ya. Gustong sakit ti atap ko Atap yung niya. Liputam sa amit ti anak ko. Wala rin anang. Magbaing kami kung mga iba katakasta. Api ko maliputak pa lang mat ni Oscar. Api ka katakasta langam. Alaman? Ano trasong ko ba? Api kasta langam. Ginagalisto ka nga naging suot na short mo. Kinantaman, iba man, mga baliktad pati pandem. Una umpay pandem. Inanang mabilang tayo estima rin tayo. Ay, nagloko ka. Yaman kami nito, parang taratarasin. Ay, apo ya. Gusto to. Tiyak gayam na yung suot na pantik. Mangalat sa bali nga pantik dito. Sabay kumanta saan nga sumsumbrik ni Nanang iti nagsilat ang mikin ni Noel. Ang mga numakita na sa dito pantik. Ang mga numakita na di bits nga napasa. Hala, Nanang, saan ka sumsumbrik iti kwarto nga nakalokat nga nginlaot. Saan ka sumsumbrik, Nanang? Orayan nagdito sa alas. Sadyay nakita ka mismo manong naming nga simbrek. Diyos ko aya, apo. Minda! Minda! Po natin nga katugang kon. Abi ka ti, Nanang, abay nga. Kanyat kita sonat. Ha? Jack, manamo ang mga marami na kita po kayo. Ano nga marami na po ko?
kapaspasamat na hampay ka nagmaga, nabasa, ne, angutan, magungunem, imposible nga magam nga Clorox na ita. Kaya na di pantim, dito pantim na tahan. Ay, nagsurot pang kagayam nga nakapanti. Ninanang ni at panti ko. At inikat mo na, isuot mo na, tapos ibalik kang kwartom. Lokot to sa babae. Mamuan lang, mamuan da ito. Tiyanak ko. Nanang, pagsalitan na ko man ito. Iulbod mo pa lang? Sige. Pagsalitan ta. Ngem kayat kong ipudnom. Anugutin, ta sa anak alaglag. Nakaang-angot ni sperm cell, kada excel eta. Sanang, sino sa lalaki, ha? Hapo na mati pa ng loko mong anak ko. Hada nga trabaho nga kagrikat, hada ka ito yung papa. Nanang, pagsalitaan sa ito, ipadbalat ng lalaki, ang babae, maawatan na ko, sino sa lalaki? Sino? Dua talay nga, nanang, please. Alanta ko nga. Kang kahit kwartayo. Kaya kagapuan ti kwarta nga mo. Nagabubalat anak ko. Nanang, please. Ang nakas pagalikan, handa kong maawatan. Tao maramit ko. Marakrak ti pamilya tanak mo. Nakasi pwede kita ay apo kong nga isulat kang rulang maapektaran. Dahil ako magpinanos mo! Anang, ang ipangkuti, nagpagburngan na ito ay bedsheet. Awanan papain mo. Ay, jamok sa mga maraming tigas to. Kaya po na ken, awang gayam tanak ko. O ay sabo. Dito pa mismo ng padagdar na nga pala eh. So pang liputam kayo kuha na, nagbaing gayon. Di kayo marumar, hotel, mapagkat sa baling ang balay. Nanang tangiwat yun. Itamat lahing ket, santo nga maulit. Italang nanang. Mailiwak kami nga bigla. Awan anay kami ni Manong Nemi. Sino nga Nemi? Dito ni Nemi programa. Dito makapaarim ti asog ka na rin ang na. Naaros mo tintirik na. Dito makitak ni... Sino? Ni Noel. Ni Noel nga asawa ni Virgie. Nanang, nakiwat mo. Ay, nagloko. Karoba. Ex ko nga may nisuna, nanang. So, timuno na nga boyfriend ko, iti makita kisuna kat nga aros matirik na sinitsita. Ay, susapo, Diyos ko, niya kitiaramid mo. Maka-arm ka, makutog ka, da nakita mo lalaki, sinisitam, nintayam, napalakpak kasigod. Nanang, saan ko man napataklan da ito eh. Ikang kahit tayo. Basta saan yung tulagin ng ibagbagang iti anak yo, tapno sa nga marakrak ti pamilya na. Urit asa ang guntong ngolulita, ni karik ka na kayo. Manong Nemi nagkariti kadugangat, iti papatpatak ti 5,000. Hangawali ko na, pinaskin kat sang nga kipulong. Ngayong ikarik, sang kuntong nasitsisitan ni Noel. Orek lamawaw. Tinervyos ko nga naduktahalan ti katugangak Manong Nemi ti amin. Manong Nemi iti sumangpet ni Oscar. Kaslawan ang yaman na Manong. Yor ure ko lang sa langadan na. Tamapambat no ka sumarong kari iti ayan. Dagid na gandang kang kuala. Gadnos tang sumangpet, yor uray ko lang duklusan. Imamamit. Makalawas. Iti may sangal daw Manong Nemi, may mesak manin. Iti kasto yung oras na nasapsapa. Ngayon bawang pa idi Manong Nemi iti programa. Inalak ti radyo. Ala, madama ti lagip ti napalabas mo Manong. Nera namat manin nga. Paoray ka Manong Nemi. Talagang makapaarim ka talaga. Hindi nagtumandaga kiti tawa Manong Nemi ni. Adda ni Noel. Agtaltalang kiyaw Manong Nemi. Gapat ajak matsitsitan. Isot agsitsit. Psst! Psst! Sino nga tsitsitan na yan? Minda! Yung sa anak-anak ununi man.
Inidap ko kiti radyo. Madi. Inidap ako. Makapaaros nga talaga. Mida! Sus, pumano kanta, di nagsulisugan, nga po nagkarikas ang kuntun nga rarabidan, ang mga numakita na katikatugangak, oy, pumanaw ka, jakon kaya tagbason. Pimampanaw, mano. Ay, Diyos ko, gyamanak. Ay, gyamanak. Ay, Diyos ko, ya. Ay, gyamanak, ta sa alin nga naulit, Diyos ko. Tawaga mo tamo ka tong palin ti kari, kada pakpakawanak pa kada kayo. Sabi ko, Diyos ko, saan tong agipulong ti katugangan. Namindwa pa'y manong nami nga imay bayan idi ni Noel. Ngam saan kon nga sinitsitsita. Wan manong. Daw-dawat ko manong nami nga santo man nga may destino pa iti asawak iti adayo. Kat napatgan manong. No ti aldaw manong nami. Agmay masaak. Agad jakon, dengdenggan manong ta programa. Ngayon basta rin mailiwak. I-replay kong tulatan. Tano i-replay ko, adanton nilakay ko, nga mga iliw ko, amang panakpak kanya, numaaros tumanan tirik na. Nabayagan manong nami nga Jack nakita ni Noel. Kaya nabayak mo ito manong nami. Sa anak na buy-buyak ang katilayim. Sa bayan minuka kinilakay ko, nga i-replay mi ti programa. Manong, isika kano ti panaka bayagra nilakay ko. Bayagra na manong nami, di kiti asog ka na ring mo. Kat kasta orin no kati panang panakpak na kanya. Basta, maaros kami nga, may tayok-tayok kami manong. Ang ganda ka. Naging kakarigito ay manong nami kat sekreto mi pailaeng ti amin. Siya, ni Noel, kastamaten, kiti katugang kababae. Najak tulamo manong nami no may bulgar. Jak tulamo, ngayon ti karikat talaga nga tumpaling. Saan kun ngulitin? Urasin nung lalaki, uno sa baling ang laki. Agistik akon manong nami, iti asawa. Naminsan matlahe nga, tayo kunak ngaminan manong, awan anay mo. Natingarot ti pagkasalita, kat sabi ko tama kang iitad, iti balaag, patigmaan, kadagitay padak ka, nga narukup. Narukup ko na, gabot talaga, nga nagbalinak, nga narukup. Narukup ko na, gabot alistuak, nga masulisog. Asog malaengan manong, masulisog ako. Anyan tulagid din no, talaga, nga adda, tay tao, nga mang sulisog kanya. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Minda. Thank you, Minda. Basta kita napadasa mo, antisim mabay, ha?